Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Iris and welcome back to another video. So for today's video, ang gagawin natin is try natin yung mga shirt na nabili ko from Shopee. So very cute yung mga shirt na yun. And maganda yung print niya. So later on, papakita ko sa inyo. And gagawa tayo ng makeup look na kamukha nung isa sa design ng shirt. So, mag-start na tayo. But before that, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel, you might want to consider subscribing and please click the notification bell down below for you to be updated if I have new uploads. So, let's start! So, ang una natin gagawin is try natin tong mga shirt. Pero papakita ko muna sa inyo. So, ito is crop top. Yan. Diba? Crop top siya na white shirt. And meron siyang, ano to, parang graphic tee sublimation ba to? Ayan, graphic sublimation prints yung ginawa dito. So, yan. Ilalagay ko sa description box yung link nung shop kung saan ko to nabili. And papakita ko rin sa inyo yung mga iba pa nilang designs like ito, and ito, and ito, and ito. Yan. Lalagay ko yung mga designs. Tapos papakita ko muna sa inyo to. And I got this for only 109 pesos. Diba? Sobrang mura. So, ito yung unang design. Yan. Sa mga coffee lovers. Ako medyo may lang naman ako sa kape. And next, ito is ito. Girl Boss. Yan. And lastly, ito. Very cute. Ito yung pinaka-natuwa ako. At ito yung gagawin natin makeup look later. Yan. So, I'll be back to try ko muna siya. Napakita ko sa inyo kung anong itsura niya, anong fit niya. Bali, ako kasi is, ang mga kasya sa akin damit, extra small to small. Tapos, ang medium is maluwag na sa akin. So, ayan. Try natin. So, ilalagay ko dito yung gagayahin natin na makeup look nung nasa shirt. So, start na tayo. Mag-ano na tayo? Mist. Bali, ito is rose water mist. Bigay lang to sa akin. Pure Simplicity. Galing ata tong US. Rose water mist siya. Para hydrated yung face natin. Since ako is, medyo dry ang aking face. Tapos, oily ako sa T-zone. So, combination. Then, primer. Itong ating Pretty Secret Oil Control Pore Minimizer na primer. Diba? Next is gamit tayo ng concealer. So, I will be using my Naturactor na concealer in the shade 151. Yan. Diba? Yan. Bake tayo nitong Nichido Final Powder in Creamy Glow. Sa under eyes lang. Using the same concealer.
Okay, let's proceed sa eyeshadow. So, ang gagamitin kong palette is ito. Aking favorite ay Magic Wedding Dream Eyeshadow na palette. Natin mag-cut crease para dun sa illusion ng talukap. At wala rin akong talukap. Brown ay nag-tight line muna tayo. So, we'll proceed with the liquid eyeliner. And lashes. Sobrang nakapanibago kasi hindi ako sanay ng ganito kakapal. Ng ganito kakapal yung lashes. Halos lumangit na. Pero yung kasi, yung nandun sa print is makapal pag pumikit. Yun yung aim. Yun. So, we'll proceed with the face powder. With the lipstick. So, itong lipstick is in mix ko. So, this is EB Advance na Lip Define Matte Lipstick in the shade, siguro itong medyo brown. Itong mocha, neutral mocha. Sasaluan natin itong Maybelline New York na Spice for Me para mas orange ang dating. Almost done. I'm just gonna curl my hair really big para makopya natin yung aura. Then, maglalagay tayo ng picture dito to compare kung nakuha ba natin yung look. Plus, yun, susuot ko na rin yung shirt para, diba, bongga. So, I'll be back!
So guys, this is my final look. So nakita niyo, medyo kamukha ko. Yan, pag nakapikit. Ayan, so ito kasi medyo mahaba yung hair. Tapos akin maiksi lang. Pero at least curl ko. So what can you say? Comment down below. So medyo nakuha ko ba siya? Yon. So I hope you guys like this video. And if you do, please like, share, comment, and subscribe. And please follow me on my socials, which is I am Iris L. Love at Facebook and Instagram. Yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye guys!